Makadto kami subong ni isang wife ko sa Hinigaran. Makadto kami sa Patso kay masindi kami kay Mami Stella sa akong lula. Tapos magpapuli, makita kami food trip. Maapit kami sa San Enrique. Makahaw kami sa Talaba, Oyster. Kinain na to, see you there. Ano pala guys, sa muna din sa unang ancient nga way of producing water sa Philippines, so bomba. So, bigana pa na yan. Oh, gana. ₱100 isa ka labador. Balde. Pwede ka kapili if gusto mo ipalukit ng daan or gusto mo challenging, ikaw malukit. Pero kami, palukit na kami, iba siya magkalapilas pa kami. Gutom na. Gutom na. Init galing. Super Ano hit. pa nawag niya?